Good morning guys. So, dahil ang aga ko nagising, naisipan kong mag-vlog at gumawa ng breakfast. So, abangan mo. Let's go! What's up guys? So, ayan, bumangon na ako. Hola, kamusta mga Tatak? KMac! Ito na naman ako para sa isang malupitang vlog. O, tulad nga na sinabi ko kanina. So, medyo magulo pa yung book natin. Pero wala tayong problema dyan. Dahil ngayon, magluluto tayo. Dahil sinisipagan tayo. O, di ko to first time gagawin. Pero isang tip ko to para sa inyo. Magsusunod tayo ng bandana para feeling chef tayo lalo. 1, 2, 3. Magluluto tayo ng do-it-yourself Pancit Canton. So, abangan nyo anong twist ang gagawin ko at paano ko siya niluluto at kinakain na pwede nyong gawin sa inyong mga bahay. Dahil alam nyo naman, kaming tiyodis mahilig sa pagkain. So, hindi lang kami mahilig kumain, mahilig din kami magluto. Kaya kung mapapansin nyo, si Tiyodi Jepo at Tiyodi Jim, may mga sinasabi din silang nagluluto sila and all. Pero, kung kaya Jim, mag-collab kaya tayo minsan nung magluto tayo, tingin mo. 'Di ba? Magfi-feeling chef muna tayo ngayon. Samahan niyo ako sa kusina. So, nalagay natin lahat. Uunahin ko yan. Ganyan ako. Nung una ko yung seasoning and sauce. Okay guys, so antayin na lang natin siyang kumulo. Tapos, pwede na natin gawin ng ating do-it-yourself. Hirap pa. Titira tayo ng konting sabaw. Makikita nyo yung konting sabaw. Kasi gusto natin juicy pa rin. So lalagay naman natin dito. Ayan. Tapos, pagkatapos haluin, papalamigin muna natin. Kaya ako medyo tinagal ng konting sabaw. Kasi higupin pa niya yan. Diba? Para mas tumaba yung mga noodles. So, another tip ko sa inyo yan. So, habang pinapalamig, maghihiwa tayo ng cheese. Yes! So, quick melt at cheesy. Yan. Ito, quick melt. Ipapatong na natin. Quick melt cheese. Yan. Okay. Habang mainit pa. Tapos, mag-grate tayo ng cheesy. Kaya nag-slice naman ako ng cheesy. Mag-grate natin siya. Yan, na-grate na natin yung cheese. So, lalagay naman na. Guys, yan ang ating finished product.
ma-juicy pa rin sa ilalim. Bakit ma-juicy pa? Pag hinalo natin, mas magiging creamy at malapot siya. Pancit Canton. Try nyo para malaman nyo kung masarap. Dahil mahilig nga ako sa cheese. So ayan, titikman na natin guys. Yeah! So ayan na nga guys, tapos na ang ating pagiging feeling chef. So tapos na ang ating cheesy Pancit Canton. Woo! So sa mga nagtatanong kung masarap ba tong cheesy Pancit Canton, madalas ko tong ginagawa. So para masubukan nyo, kayo mismo, magluto kayo. Pero kung gaano lang kadami gusto nyo, yun lang alagay nyo guys. Walang sapilitan dito, kanya-kanyang tikiman dito. Comment nyo dito kung ano masasabi sa ating cheesy Pancit Canton ala Tatak KMac. So ayan guys, titikman na natin siya. Pero bago lahat, halo-halo muna. So pag kinakain ko to, sinasabayan ko ng tinapay. So tapos na ang ating pagiging chef guys. Nainig nyo guys. Nagiging creamy na siya. So yun o, yung sauce niya. Malapot-lapot. Sarap. Cheesy Pancit Canton. So madalas kong ginagamit dito yung regular lang, yung yellow. Kasi pag yung iba, hindi naman ako mahilig sa spicy. Tapos yung calamansi naman, parang hindi bagay nung tinry ko dati. Sa yellow lang talaga siya nag-swak na swak yung regular Pancit Canton. So guys, i-rate nyo from 1 to 10, anong masasabi nyo sa aking cheesy Pancit Canton? Ano natin? So yung mga hindi pa nakatry nito, masarap to guys. Parang naging creamy lang yung Pancit Canton. Mainit. Sarap. So kanina, di ba akala nyo may sabaw pa? Sabi sa inyo, wala na. Dahil higupin din yun ng noodles eh. Tapos, sasabayan natin ng tinapay. Solve. Sarap. Ganyan tayo mag-breakfast. So may ka palang magising ng maaga kung ano nagagawa. Pero at least na-share ko sa inyo. Sana subukan nyo guys. Siyempre, dahil gawa to, 10 out of 10. Perfect. Please like, comment, and subscribe. Para sa mga bago lang sa aking channel. Hello guys, kamusta kayo? Para sa mga dati ko ng supporters, maraming salamat. Solid Tatak KMac kayo. Sa mga hindi pa nakakanood ng iba kong vlogs and videos, panoorin nyo. Ang huli namin ginawa ay yung Bobo Challenge na sobrang saya, laugh trip, nakakatawa. Kasama ko doon ng Theody Squad. So kung mag-comment dyan yung mga mahihilig din sa cheese, let's go. Hindi lang sa pagiging cheesy. Dahil nung nakarang Valentine's, ang dami kong nabasa at saka nakitang mga cheesy post. So naisipan ko, sabi ko, sige nga. Shoutout nga pala dun sa lahat na nagpapa-shoutout. Maraming salamat. Hola, kamusta dyan? Kung nasaan man kayo, keep it up. Galingan nyo sa inyong ginagawa. Aim for your dream, achieve your goals. Bye-bye.